Hello mga ka-RM! Welcome back sa ating channel. Ngayong araw, gagawa tayo ng fudgy at super thick na caramel bar. Pero bago natin ipakilala ang mga ingredients, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pakiclick lang po ang subscribe button at pakilike and share na rin po ang ating video. At upang maging updated tayo sa ating mga future uploads, pakiclick na lang din po ang notification bell. Tayo nang gumawa ng caramel bar. Ang mga ingredients na ating kakailanganin ay ang mga sumusunod: 1 cup all-purpose flour, 1 half cup sugar, pwede pong white, pero wash po ang ginamit ko, 1 half cup room temperature butter, softened butter, salted po ito, 1 half cup powdered milk, kahit anong brand po, 4 egg yolks, opo, 4 po na egg yolks, meron din po tayong 1/4 cup ng canola oil, 1 half cup na condensed milk at 1 half teaspoon ng baking powder. Sa mga tools and equipments naman po, gagamit tayo ng 8x8 inch square pan na nilagyan natin ng brown paper at meron din pong grease ng oil. At syempre, gagamit po tayo ng stand mixer. Pero pwede nyo pong gamitan ito ng hand mixer o kaya ibit nyo lang po gamit ang wire whisk ng mano-mano. Ayun na pong gumawa ng caramel bar. Ang una po natin gagawin mga ka-RM ay ibubuhos po natin ang ating 1 half cup ng softened butter. So hiniwa ko po ito ng maliliit para madaling ma-beat ng ating stand mixer. And then, ilagay nyo na rin po ang 1 half cup ng sugar ninyo. At saka na 4 egg yolks. Ibibit po natin ito ng sabay-sabay hanggang sa maging fluffy gamit ang ating stand mixer. Ang gagamitin po natin ay ang paddle attachment. So, ibit na po natin. Ayan po. Ibibit po muna natin ito ng mga medium speed. Mga ka-RM, gamitan nyo muna po ng spatula at scrape nyo yung side para sigurado nami-mix din po yung mga nasa gilid-gilid at pati yung ilalim scrape nyo rin po, baka mamaya hindi yun nadadaanan ng ating paddle attachment. So ayan po, ibit pa po natin ng mga ilang minuto. Ka-RM. Ngayon, isunod na natin ang iba pang mga ingredients tulad ng ating 1/4 cup ng canola oil. Pwede naman po hindi kayo gumamit ng canola oil. Pwede naman po instead na 1/4 cup ng canola oil, substitute nyo po is 1/4 cup din po ng butter. So, bali 3/4 cup po ng butter ang gagamitin nyo. Kung kayo po ay medyo galante dahil tayo nagtitipid, gumagamit tayo ng substitute. Ibuhos na rin po natin ang ating 1 half cup ng ebap ng condensed milk. Condensed milk po ito mga ka-RM. Simutin lamang po natin. Ayan. Then, pagkabuhos ng ating condensed milk, kasama na rin natin ang ating baking powder, 1 half teaspoon, at ang ating powdered milk, 1 half cup. And then, continue lang po ulit sa pagbibit. Ihuhulim po natin ang ating harina or flour para hindi ma-overmix. Ayan mga ka-RM. Ngayon, ang panghuli. Ibuhos na po natin ang ating 1 cup ng all-purpose flour. So, para hindi po lipa rin ng hangin, ang inyong all-purpose flour, ilubog nyo na po sa ilalim. Ayan. Halu-haluin nyo muna kasi po pag hindi nyo hinalo, lilipad po ang inyong all-purpose flour. Ayan.
And then, ibit niyo po ulit ng mga slow or ng mga low to medium. Ayan mga ka-RM, panghuli, syempre, scrape niyo muna yung gilid dahil may mga natrap pang mga lumps of flour sa gilid ng ating mixing bowl. Kaya importante po na scrape niyo po yung gilid. Ayan. And then, konting mix na lang po to at isasalin na natin to sa ating 8x8 inch square pan. Ayan. So, dito nyo i-kud-kud yung butter. So, saglit na lang to mga ka-RM. Ilang segundo na lang. Ayun. Tapos na ka-RM. Ganito lang kasimple ang paggawa ng caramel bar. So, ito na po yung ating butters. Ilalagay na po natin ito sa ating square pan. Ayan mga ka-RM, okay na po ang ating caramel bar. Ibe-bake po natin ito sa ating preheated oven na 170 degrees Celsius sa loob ng 30 to 40 minutes. So pagka malalaman yung luto na, dapat golden brown na yung ibabaw. So ibe-bake na po natin. Ayan mga ka-RM, bago muna natin ipasok sa oven, naglagay muna ako ng isang pirasong sugo. Nakita ko lang ito sa ibabaw ng ref. So, dinikdik ko lang po or crushed peanut po ang ilagay ninyo and then i-bake na po natin. Mainit na po ang ating oven. Ayan mga ka-RM, luto na ang ating caramel bar. So, kunin na natin siya sa ating oven. Ayan, napakaganda ng pagkakaluto niya. Golden brown na golden brown. So, ilagay natin siya sa ating cooling rack. And then, syempre, i-toothpick check natin. Ayan, malinis na po. Palamigin lamang po natin to mga ka-RM ng mga ilang minuto bago natin i-unmold. Ayan mga ka-RM, after 30 minutes, tanggalin na natin siya sa ating baking pan. Lipat natin dito sa chopping board. Siyempre, tanggalin na natin yung brown paper. Ayan. Dahan-dahan lamang po para hindi mabiyak po yan. Tulad niya, nabiyak na. Ayan. And then, hiwain niyo na po ng depende sa gusto niyong hiwa. So, ako po, hihiwain ko po ito ng mga 16 pieces. So, sa gitna. And then, sa gitna ulit. Dito rin po. Ayan mga ka-RM, nahiwa na natin. So, pwede natin ilagay sa ating mga cupcake liners. Kuha tayo. Sige, unahin natin itong mga malalaki. Ayan, parang nilang dito sa ibabaw. And then, ito rin sa... Ayan, yung mga malalaki ilagay natin dito. Ayan, tingnan nyo ka-RM. Diba? Napakaganda ng pagkaka-bake natin ng caramel bar. At syempre, titikman natin. Ayan mga ka-RM. So, tikman na natin ang ating
caramel bar. Napakasarap. Ang sarap mga ka-RM. Ano pang hinihintay nyo mga ka-RM? Gumawa na rin kayo ng sarili nyo caramel bar. Ang mga ingredients ay ililista ko ulit sa ating description box. At para naman sa complete procedure ng ating recipe, panoorin nyo lang po ulit ang video na to. So, yan po ang ating nagawa. May anim akong nailagay dito sa ating mga cupcake liners. At meron pa rito ang kalahati sa baba. So, hanggang dito na lang po ang ating video mga ka-RM. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!